Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay September 8, 2024 at narito ang update ako sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay meron tayong dalawang low pressure areas na minomonitor sa labas ng ating area of responsibility. Yung isang LPA ay huling namataan sa east-northeast ng extreme northern Luzon. Samantala, yung isang LPA pa ay nandito namataan sa silangan ng Mindanao. Kung saan, eto pong parehong LPA na ito or itong dalawang LPA na ito ay hindi natin inaalis yung posibilidad na maging isang bagyo sa mga susunod na araw. Ngunit within 24 hours is nanatili pong mababa pa yung chance nito na ma-develop. At ayon po sa ating latest analysis, wala rin itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit bukas po, posibleng itong LPA na nasa east-northeast ng extreme northern Luzon. Kapag po ito ay pumasok sa loob ng ating area of responsibility or mas lumapit lamang dito sa may northern boundary ng park, ay posible po nitong bahagyang mahila yung southwest monsoon o habagat. Kung saan yung habagat po natin, yung nakikita natin magdudulot ng mataas na chance sa ng mga pag-ulan dito sa may kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantala, ito namang LPA na nasa may silangan ng Mindanao. Nakikita din po natin na kapag ito ay lumapit dito sa ating area of responsibility, ay posible din po nitong slightly mahila o mahatak itong southwest monsoon o, o habagat kung saan posible po by second half of this week is yung habagat natin is magdulot naman ng mataas na chance ng mga pag-ulan dito sa May Western Section ng Visayas at Mindanao. So continuous monitoring po tayo at patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng pag-asa. Samantala, sa kasalukuyan po ay habagat pa rin yung umiiral dito naman sa buong bahagi ng Luzon kung saan ngayong araw ay makakaranas pa rin po tayo ng mataas na chance ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog dito yan sa may northern at western section ng northern Luzon. So patuloy pa rin pong mag-ingat yung mga kababayan natin dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at ng pag lupa. At para nga sa magiging lagi ng panahon ngayong araw ng linggo, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan pa rin yung mararanasan dito sa bahagi ng Batanes, Babuyan Islands, maging sa Ilocos Norte at Ilocos Sur, dulot yan ng Habagat. And posible din po mamayang or mamayang hapon at gabi ay magiging mataas din po yung chance ng mga pagulan sa buong bahagi ng Ilocos Region. So muli po, pag-iingat pa rin para sa mga kababayan natin sa posibilidad ng mga pagbaha at paguhunan ng lupa. Samantala dito naman sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, ay meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated ng mga pagulan, pagkidat at pagkulog, dulot pa rin po yan ng habagat. Ang mga regional offices po natin ay papalabas pa rin ng mga thunderstorm advisories o mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. Ang ng temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ang buong bahagi po ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay makakaranas pa rin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated ng mga pag -ulan. dulot naman niya ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms po, posible pa rin tayong makaranas ng mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maari magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agot Pagkatapos temperatura sa Cebu ay mula 26 to 33 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Kaya malayang maka palaot yung mga kababayan natin mga ngisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5.45 ng umaga at lulubog mamayang 6.03 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates ni Papalabas ng pag at para sa mas kompletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po.